Buanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bango, maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar
Bloom with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Dumit man siya. Hello Dry Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente, Gurong-Gurong, Nabwa, Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Castelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 7 kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita na Biyernes. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon kasubagong aga. Mas o menos mga alas 5, makusugso pagbagunas ka na uran. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Ngunyan po magkakaigwane na power interruption hatod ka na kaso recovery.
nakabugtak sa official page ka na Caso Reco 3, Power Interruption Advisory, dated June 7, 2024, Friday. Time and duration, 9 a.m. to 2 p.m., 5 hours. Enterong coverage ka na, ay karo ba ko umana? Digdi po sa Iriga, Coral Street, San Isidro, Iriga. Ana rason, relocation ka na poste duman sa Coral Street, San Isidro, Ciudad Can, Iriga. Howday man entire Iriga City. Yan sa naman sa San Isidro, saka may parte sa naman. Sudma dahil po kita nagkairibahan ta yaon ako duman sa syudad ka na Legazpi. Nag-attendir kita kan pinaga sa gibong Second Bicol Social Media Summit 2024 na pinagsagibo duman sa Casablanca Convention Center, Peñaranda Street, Barangay 33, Legazpi City, Province of Albay. Tapos sponsor man ini ka na Cheron Multimedia Production in cooperation with the Office of the President, Presidential Task Force on Media Security, and the Bicol Press Club. Siyempre sa pangenot ka na presidente si Roel Saldico. Naging Master of Ceremony si Miss Elaine Apet. Summit Moderator si Miss Jinkilu Tabor. Sa pagkaaga po, ginibo kasudma ang sinambit ng summit. Alas 7:30, sagkod alas 8:30 o ining 30 minutos registration kan EBP plugging. 30 minutos man sa PRO5 performance. Tapos invocation, alas 8:30, alas 8:35, audiovisual presentation. Dangan entrance of colors kan PRO5 Philippine National Anthem kana PRO5 combo band. Cultural performance kan PRO5 cultural presenters. Sa naging program introduction and turnover of event to the Master of Ceremony ni Miss Ellen Apet kana DCRH News. Welcome remarks ni Attorney Wee Jairugo, Chief of Staff PTFOMS. O ining Presidential Task Force on Media Summit. Welcome message man ni Honorable Edsel Grex Lagman kan probinsya ng Albay na gobernador. Inspirational message ni Brigadier General Ricky Lanyog kan Philippine Army. Commander kan 903rd Infantry Brigade representing Major General Adonis Bahaw kan Philippine Army. Inspirational message man ni Captain Edwin M. Nera kan Philippine Navy. Deputy Commander Naval 4 Southern Luzon representing Commodore Joe Anthony Orby, Philippine Navy. Tapos nag-inspirational message man si Police Brigadier General Andre Perez Dezon, Regional Director kana PRO5 PNP. Inspirational message man ni Lydia Benon, Presidente kan National Press Club. Inspirational message man giraray ni Lionel Abasola, President-elect National Press Club. Incoming. Tapos video message ni Deo Macalma, broadcaster kan DZRH News.
Video message man ni GM Mel Robles, General Manager ka na Philippine Charity Sweepstakes Office. Video message ni Attorney Persida Rueda Acosta, Chief Public Attorney, Ining Pau. Video message man ni Director Rosidio Torres, Director General Philippine Information Agency. Tapos written message ni Honorable Martin Romualdez, Speaker of the House, to be read by the MC. Cultural performance kan Arimbay High School performers. As in inspirational message man ni Yosek Paul Gutierrez, Executive Director, Presidential Task Force on Media Summit. Video message man ni Honorable Francis Tolentino, Senate Majority Leader. Introduction of guest of honor and speaker Michael Haushan and Vice President kana Bicol Press Club for Print. Message man ni Honorable Jose Bong Tebes Jr., House Deputy Majority Leader, TGP Party List Representative. Introduction of guest of honor and speaker Niño Loses, Treasurer Bicol Press Club. Message man ni Honorable Mark E. Villar, Chairperson, Senate Committee on Government Corporations. Introduction of guest of honor and speaker Roel Saldico, President Bicol Press Club. Message man ni Honorable Christopher Lawrence Guo, ang Chairperson kana Senate Committee on Health and Sports. Tapos nagkaigwaman pong signing of commitment. As in, pagkahapon, higwanin mga talk and discussion na pinagsagibo, alauna 45 nin pagkahapon, na naging resort speaker si Attorney Yu Jai Rugu, Chief of Staff, Petty OMS. Topic: Importance of freedom of expression in a democratic society and the legal frameworks protecting freedom of expression. Alauna 45 hasta alas 2 ng pagkahapon, forum. Summit moderator si Miss Jinkilo Tabor. Alas 2 ng pagkahapon hasta alas 2:45 talk and discussion ni Miss Alilibid Dorado Sugitan, Overseer EIC, People's Television Network. Topic: The Digital Sphere Understanding and Enhancing Social Media Discourse. Tapos, Forum Mangiraray, alas 2:45 hasta alas 3 ng pagkahapon. Naging moderator Mangiraray si Miss Jinkilo Tabor. Tapos alas 3 hasta alas 3:45 ng pagkahapon ang talk and discussion na pinag-discuss ni Karen Ann Bernadas, news reporter, host, Philippine Information Agency, na topic: Media Literacy and Social Media Etiquettes. 3:45 to 4 p.m. Forum. Summit moderator Miss Jinkilo Tabor. Tapos ining alas 4 hasta alas 4:45 nin pagkahapon ana talk and discussion ni Colonel Giovanni C. Bermudo, GSC, Philippine Army, member of the General Staff, Philippine Army. Ana topic: personal security measures for media workers in daily life. Ana naga-representar baga duman si Major Cabigon. Kundi may mga bagay duman na di pwedeng ipaluwas. Yan po ang naging aktibidades sa Second Bicol Social Media Summit 2024 na pinagsagibo duman sa
Casablanca Hotel, Legazpi City, Province of Albay, Kasudma. Pinag-atindiran man po yan kana mga estudyante, LGU, Regional Director kana DepEd, si Director Gilbert Sadsad, yaon manduman, si General Dison kana Philippine National Police, Regional Director, digdi po sa Bicol. So iba nagtuturong ka na. Lalawig ka na pagparataram kan mga speaker. Pag-abot duman sa talk and discussion. Maray duman sa pagmahapot na sa mga observer. Nagkikisi-kisi na. Pero duman sa nagpapara discuss pa sana ka itong topic. Si babaga, turong lay nangod. Pinuburublaya na si bagay, nagburuhat na. Paghalawi ko na kaya ang pigtutukar na topic talaga ang iba sa tuya. Si iba pati, hararayo man. Itong aning mga taga Camnorting Bicol Press Club, nagburuhat na ta. Siyempre, mauruli pa man. So panahon man pati kasuod mauran-uran. So iba dahil na nakataragal. Maray sa mga horoharan ni sa probinsya kan Albay ta tinagalan. Hoy, kamusta man pala sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko ka na siyudad din Iriga, sa mga amigo tang paratinda, amiga dyan sa PES section ki Madam Jen Vera, tapos ki classmate, batchmate Marisa Morillo. Ano nagbaraton ang karning orig? Pero nagpaparamahal na sa nabagaan na kilo kan karning orig. Namak mo 340 pesos tan kada kilo. Kan laman na karne. Buro barato na lang talaga ngunyan. Ang turay. Tapos, igwa pa sa mga buyod. Pero ang buyod nga ni, kunya naman ang 1/4, 40 pesos, 35 pesos. Kaya kita nagngangalas ko na ano ta nagpapara mahal man, ining mga panira. Ultimo nga ning kuhol, kada tusok, 5 pesos, kung minsan, kasaradit na kan tinusok. Kadidikit pa. Pag hinapot mo pati ang mga paratinda, kung ano ta nagmamahal, tinumaran mi man sa nakaya nga ini. Mahal man nga ang bakal mi. Bagay, mahal man so sili, na labuyo. Mahal so sibuyas, susuka. Kung minsan na didisganar naman akong magbakal nin kuhol. Masakit pa kaini kung saan sa napigparapurot sa kaumahan o kung saan na irrigation kanal. Ipapahinanyog man niya to ang mga naging pahayag man ni Senador Bungo. Mabigat po yun, lalo na sa mga ordinary uniform personnel. Kaya ipaglalaban ko po kayo
parati. Kung sakasakali man sa Senado ngayon, new entrance lang po ang katanggap-tanggap sa amin. Huwag po yung mga active, huwag po yung mga retired uniform personnel. At isa rin po ako sa nakipaglaban sa inyong sa mga pulis naman, in-increase po yung age and of course, armed forces kasama na po. At di po kami pumayag na sa mga pulis na hindi pareho yung 56, dapat kung 57 man, pareho po dapat yung 56 yung kanilang compulsory na retirement. Dahil yung ibang pulis rin, haba-haba na rin po ng inyong serbisyo. Basta, unahin ko parati ang kapakanan ng ating mga uniform personnel. Meron din po ako na-file free legal assistance sa inyo in line of duty ng ating mga uniform personnel. May boses po kayo sa Senado. At gusto ko rin pong pasalamatan ng ating USEC, ng Presidential Task Force on Media Security. At sa panahon ni dating Pangulo Duterte, meron po, dyan po yung opisina ito na nakatutok po sa ating mga media people. At yung hirap po ng trabaho ng isang media na minsan nasa pangalan po ang inyong buhay dahil sa pagdadala po ng tamang balita. Importante rito, tamang balita, kung ano lang po yung katotohanan. Ako ayaw ko talaga ng fake news. Gusto ko yung totoo lang ako. At sabihin niyo po yung totoo. Karapatan po ng mamamayang Pilipino malaman ng totoo. Lalong-lalo na yung mga nasa government service. Dapat po ilabas talaga yung totoo. At kayo po ang nagdadala ng balita tuwing sakuna, sunog, pandemya, kayo ang nasa frontline. Naawa nga ako sa mga media natin. Yun yung nakaharap talaga ng panahon pa ng dami pa mga restriction. Ang dami pong nagbuwis ng buhay ng mga media people natin sa panahon ng pandemya. Palampakan naman natin ang ating mga media people sa inyong sakripisyo para sa ating bayan. Gusto ko rin pong pasalamatan si Undersecretary Paul Gutierrez. Palampakan naman natin. Sir, maraming salamat po. Ang ating NPC President Lydia Bueno, Presidential Task Force on Media Security. Palampakan po natin. Ang ating aking kaibigan from DZRH, aking tagal na, no? At salamat sa iyong tiwala ang ating kaibigan na si Ruel Sandico. Palampakan po natin. Ating Regional Director ng DepEd, R.D. Gilbert Sansat. Palampakan po natin. Ang ating si Ruel is doble nakalagay rito. Yung Palo, nakalagay dito, DCRH, nakalagay dito, Presidente ng Bicol Press Club. Pareho, no? Both naman. Ang ating commander ng Coast Guard, nandito pa ba siya? Si Romel Magalong. Dito pa siya. Is he here? Alis na po. Ang ating lahat po, kanina magkasama kami ni Governor Drex Lagman. Namigay po ng tulong. Salamat. Palapakan po natin si Governor Lagman. Dito rin po ang aking kaibigan, si Councilor Carol Siga. Palapakan naman po natin. Siya po ay mula sa pamilya Siga. Salamat po. Mula sa tatay noon, Senator Vic Siga, hanggang sa kanyang anak na si Board Member Vic Siga. Napakabait na po na pamilya. Ang ating Media Club, National Press Club. Palapakan po natin mga National Press Club, Bicol Press Club. Ang ating incoming President po, si Sir Lionel Abasola. Palapakan po natin. Attorney Go. Tama ba, Go? Minsan tayo. Minsan, pamangkin o angkil kita? Anyway, ako pala'y adopted son ng Legazpi City. So ituring niyo po ako na parang kapatid niyo lang po. Marami na nag-adapt sa akin. Marinduque, Romblon, Mindoro, Zambales, Pangasinan, Calabarzon, at marami pang ibang bayan. Sa Cayapan, Nueva Vizcaya, adopted son po nila ako. So, ituring niyo lang po ako na parang inyong kapatid. So, dito yung aking pinsan. Marami rin po akong kamag-anak na mga Ilonggo. Batanggen niyo ako na Bisaya. May Ilonggo na ligaw dito? Wala? Ilonggo wala? Waray? Wala. Ayun, waray kasal? Ako rin, waray kwarta.
At saka, balita ko, maraming go dito. Bukod sa iyo, ha? Anyway, salamat po sa inyong lahat. No? Dito, kung ako ay adopted son ng Legazpi City, ang aking kaibigan naman po, saan ko nawala? Nagtago. Yung artista, nawala. Dito pala. Hindi kita nakita. Kilala niyo naman po ito si Philip Salvador, di ba? Kumpara naman natin. Yan po ay unofficially, hindi official unofficially adopted father po siya ng Davao. Alam niyo bakit father? Kasi po, nag-iwan po siya ng 4 na anak sa Davao. Kayo naman. Kayo talaga, mga taga-media. Maniniwala pa naman kayong magagawa ko yun? Sa tingin niyo, magagawa niya? Patay tayo dyan. Alam mo kanina, pag-alis namin ng bayan police, may sumigaw, pero natatawa siya. Sabi niya, tinawag si Philip. Alam ang tawag kay Philip? Babay, babayaro! Hindi naman niya kasalanan na guwapo siya. Huwag mo naman masyadong kinakasyon. Babayan ang ganyung idol ko. Ano ka na? Sino? Tuwa nga ako. Nakita ko, pinanonood ko yan araw-araw. Si Miss Elaine Apit. Ayan, DCRH. Ma'am, Elaine, talampakan po natin si Crush ng bayan nga, hoy. Parating, kinikwenta niya kanina, parating kanyang pinapanood ko si Ma'am Elaine. Almost every day. Actually, parati ko rin po siyang pinapanood, yung mga lumang pelikula niya. Sa lahat. May tanong lang po ako sa mga Bicolano. Marhay na hapon para sa inyong lahat, no? May tanong lang po ako sa inyo. Sino po sa inyo nakapanood ng pelikula ni Philip Salvador? Honest lang, yung unang panahon. Unang panahon. Sino po sa inyo nakapanood ng Betamax ni Philip? Teka muna, sandali lang. Sandali lang, mawalang kalang na. Alam mo naman mahal kita. Pero, hindi naman ako gold star. Wala akong Betamax. Action star ako, mas kitalingin mo mga polis. Hindi ba action star ako? At parating polis ang ginagampanan ko, karamihan ng pelikula ko. Mabuhay ang kapulisan. Alam nyo, nakikiusap po ako sa inyo. Ulit, napanood yung Betamax niya. Wala. Hindi ka naman gold star. Pero nakita kita nagsuot ng bikini. Diba? Ang ganda po ng katawan ni Philip nung kabataan niya. Puro po siya pandesal. Ngayon, galing po kami ng Bohol. Na-invite po ako ng liga ng barangay ng Bohol. Gusto niya maligo. Pagkubad niya, naawa ako, naiiyak siya. Kasi wala na raw yung pandesal niya. Sabi ko, huwag ka mag-alala, nawala yung pandesal mo. Pinalitan naman ng monay. Kung anong maisipan mo talaga. So, mabait po ito si Philip Salvador. Palakpakan naman natin. Gusto na po niyang bumate sa inyong years. Marhay na hapon po sa inyong lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa aking kaibigan at ako'y naisama niyo dito sa Bicol muli. Alam niyo po kasi pabalik-balik po dito sa Bicol yan. Merong lindol, merong bagyo, merong nasunugan. Pabalik-balik po dito yan. Alam niyo po kung bakit ko alam. Kasama niya po ako palagi. Kaya po alam ko yung nangyayari din dito po sa Bicol. Maraming salamat po. Ito po si Senador Bongo. Salamat po, Philip Salvador. Mr. Efectivo. Anyway, mga kababayan ko, gusto ko lang pong mag-report sa inyo bilang chairman ng committee niyo. Meron po akong babanggitin. Pinangarap po sa inyo lahat. It is a great honor to join you once again at this summit. Galing po ako last year sa the same pagtitipon, no? Yung inyong first ever Bicol Social Media Summit. At the summit where we delve into the evolving partnership between public servants and the media in today's world. In this era of rapid information exchange, our roles are more intertwined than ever. As public servants, our commitment to transparency and accountability remains steadfast.
governance, but also with ensuring that our actions reflect the trust and expectations of the people we serve. Simultaneously, the media's role as the disseminator of information and as a platform for public discourse is crucial. Your responsibility to report accurately and ethically helps shape public perception and policy direction. This is a powerful tool in shaping our nation's path forward. For my part, bilang inyong senador, I filed Senate Bill 1183 or the proposed Media and Entertainment Workers Welfare Act. This proposal aims to provide enhanced protection, security, and incentives for media workers in the country across all platforms. In the digital age where social media bridges distances and connects diverse voices, both public servants and the media have the unique opportunity to harness this tool to amplify factual storytelling and foster meaningful discussions. As we navigate this interconnected landscape, our collective aim should be to cultivate a robust democracy. A democracy where every Filipino's voice is heard and where community concerns translate into actionable insights. This summit is an ideal platform for us to recommit to these goals. Let's use this opportunity to reinforce our collaboration, ensuring that our efforts always align with the best interests of the Filipino people. Unahin po natin ang ating mga kababayang Pilipino parati. Sa lahat ng ating magiging desisyon sa buhay, always interest ng Pilipino, interest po ng ating bayan. Together, let us strive for a dialogue that is not only constructive, but also respectful and forward-thinking. Though our roles differ, our ultimate goal is the same, to serve and uplift the lives of every Filipino. Gusto ko lang pong banggitin sa inyo, bilang inyong chairman ng Committee on Health and Sports sa Senado, konektado po ang health and sports para sa akin. Tatlo po ang aking naging prioridad bilang chairman ng committee. Yan po ang mga naging mensahe ni Senador Bongo bilang Senate Chairman kana Committee on Health and Sports. Lagad ay nakompleto sa bola. Iko sa mga natawaan kana bolang pang volleyball saka pang basketball. Si Senador Manny Villarman, iko sa naman natawaan kay itong payong. Maray so pamaypay ta halos nagsusobra. Ay makonsuelo kon minsan pero amay kaya ana hero kan mga politiko niya to digdi po sa tuyang nasyon ini primerong salbo pa sana ini kan sendang mga liwat pagpapabisto tani ba mga bistado naman kundi siyempre hahaputon sinda kan mga namamanwaan na Pilipino kung ano man ang sendang mga nagkagarinibuhan tapatapos na naman sa indang termino an iba ma-re-elect an iba dahil na mga kandidato. Field Report! Bueno, nasa linya si Karondang Bane, pasok. Hello? Ate Glenn, pasok. Garo, nabaliktad ang number mo sa kuya sa kaki Vanessa. Dahil man kaya nakapunbok. Yung garo siya nasa isip mo Napangyayari. Maray na pagkaga sa imo karon na Philip, sirigman sa mga nagkantapay sa tuya. Munya na pagkandaw, garo na ipaabot mo naman itong mga kaganapan kasudma sa Media Summit. Hello? Go ahead. Hello? Garo na ipaabot mo naman itong mga kaganapan kasudma sa Media Summit. So iba, dahil naman nagayot, halawigo na. Sa bagay, importante man na kaganapan ito. And sa ngunyan, may sarupang importante man na kaganapan di sa Kamsur.
kung saan syempre ini pong pagabot kan katuya pong presidente kan Pilipinas, PBBM, and ini dakulang aktibidad na mangyayari dito po sa Kamsur. Pinaka-venue ka ini dito sa provincial capital karon dang Philip Malangani. Yaw na kami, duwan ko yan ini, duwan venue dyan sa luwas. Kaya lang, pinagpili niya to dito sa Fuerte Sports Complex. At syempre, pinag-antisiparan niya to kung makuran. Pero kadakol man kan mga yaon dyan sa luwas. Ang mangyayari sa ngunyan, karon dang Philip and mga tugang, distribution of land titles and support services and presidential assistance to farmers. Maray na pareto sa mga parauma, mga fisher folks and families. Beginning sa Forte Kamsur Sports Complex, Pili Kamsur. Na kung saan dakol na mga naka-standby na ang mga beneficiaries digdi karon dang Philip and mga tugang na naghahalat kan mangyayaring programa para po sa pag-distribute kay ni po mga land titles. Asin iba pa na mga kapakipakinabang para po duman sa tuyang mga kababayan urog na po sa sektor kan agrikultura, mga parauma. And syempre ang mga kabuhan kan Department of Agrarian Reform and ito mga beneficiaries na handa na po sa pag-receive kan nasambit na mga benepisyo halin mismo sa tuya pong presidente. Ano, nahiling mo na dyan si Yosek Niña Taduran ka na Dar? Come again? Kung nahiling mo na si Yosek Secretary Undersecretary kan Department of Agrarian Reform si Niña Taduran? Kuya, nang pinag-agihan pa sa luwas, nagpila, and then pinag-garikisan sa tuyang mga gamit, nagkaigwanin pag, kuyan, pinagkapaan kita. Normal na proseso yan, pag igwa ka na kaning presidential visit, normal na proseso. Kaya kung dati nga ni Karonda Philip, nalayali ako dyan sa luwas, kung dati-rati, ang sa kuyang nahiling, ang sa kuyang bag na nahiling mo dakula, ngunyan pinaglimitaran ko lang talaga kay itong mga pwedeng darahon, taday pwedeng magbit-bit itong mga bawal. Sa ako kunupis karon man sa na dyan sa luwas, arog kan payong, mga matatarong na bagay, arog kan ballpen, arog kan kung may nail cutter ka mo, dahil nanindihan darahon, o kung ano pa man na may mga kuyan ka mo, sharp na object, aliun yan, bawal ang alcohol, bawal ang powder, bawal itong inom na tubig, kaya napakalimitado kan laog kan sa kuyang sa dito na bas mo niyan, karon kan Philip para ribayan mo pala Ate Glenn, subag mo kasuudma. Come again? Nyako, so bag mo, ribayan mo, iba na naman subag mo ngunyan kaysa ginamit mo kasuudma. Iba na naman, sa dito lang na pagandara kung kunyan, napakalimitado lang kan laog. Ito talagang kaipuhan ko lang digdi. Malangan kutana kay panyato ang alcohol, kaya lang, bawal yan, day ko napigdara. At dyan sa luwas, yaw na nakatambak ito mga na-confiscate na mga items na mga bawal. Pero pwede man yan i-claim at yan, kaya lang, ang problema, sigurado mapirila na naman at yan sa pag-claim. Maringani kung ma-claim indo, itong sendo pa, o kung makuanihan ka na iba, yan ang problema. So, duman sa mga kuyan, mapasiring digdi na mga talagang pinagtalaan na kamo po kaipuhan, day na po pag magdarakan mga siring na kagamitan na yan. Kukonfis karon man sa na yan, dyan po sa luwas, tabawal po nga ni. Kaya sabi ninda, kung halimbawa nga malaog ka mo 1 hour before, kan pag-abot kan presidente, ma-lockdown na dyan, mga sarong oras, ang test kan sa iyang pag-abot, ma-lockdown na, bawalan magluwas na, digdi sa venue, bawalan maglaog. So, pasiguro na, matinom na ka mo ng tubig para day ka mo mapaha, digdi sa laog. Bawal po talaga mga tugang yan, ang tubig, digdi sa venue.
So kada ko nakapayan di si Mayor Fernando Simbulan kana buwan na kuyan ko na nakatayid ko na nainot pa digdi sa Kuya Kasubago. And syempre mga local government units digdi po sa probinsya kan Camarines Sur na yaon digdi sa ngunyan. Wala pa akong same daw nakapwesto ang mga taga-syudad kan Iriga. Sigurado may mga beneficiaries kayan digdi sa venue, digdi sa mangyayaring programa sa ngunyan. Aber daw si Ma'am Lisel makatagay kan PIA, magaulay niya to. Kaya lang siguton si Ma'am Lisel, kadapol kanina si Garza ni Ma'am Lisel. Ay, ako yan. Ano daw? Siguro lang, halipot lang na mensahe. Kaya ni magyayaring aktibidad mo niya na pagkaaga. Sa kuyang idolo, Ma'am Lisel makatangay kan PIA. Ma'am Lisel, good morning. Live kita sa RPN kay Banan si Philip. Kuya lang po, dikit lang po itong balat sa imo. Aram po si Bukon kayo. Ini mangyayari po sa ngunyan. And pinagabos ang mga beneficiaries na ini. Good morning. Actually, si number of beneficiaries na exact dahil may pa po masyado. Pero may mga 2,000 na land titles na ipapanao. We are expecting a 3,500 crowd today po. So, mabisita pa ang presidente sa diba po ang area, Mr. Albay. So, dahil po araw, kung may man, depende po sa weather because we have changing inclement weather condition right now. So, ang mga beneficiaries po dito, mga ARBOS po itong inaapos sa po na Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOS. Yun po ini si may mga organizations na tatawan po ni mga farm implements. Pag sinabi sa pong farm implements, yun po ini si mga equipment, machinery po, araw po kang combine harvester with trailer, ini po kabisado kan mga parahumal. Okay, mga 4-wheel drive tractor, compact rice mill with polisher. Tapos may mga motorized bangka at po kita na ipapanood din kang BIPAR, pati po seedlings. Tapos po sa Camp Sur and Camp Norte, may tigtampulo po ng mga beneficiaries na makaka-receive po ng 10,000 pesos. Ini po, sa irarom po ini kang inaapot sang, ano ba to? Lato na po. Inaapot sang Presidential Assistance to Farmers, Fisher, Fox and Families. So yun po si may 10,000. Tapos, may awarding po ning farm to market road sa mga banwaan kang Kabusaw, Libmanan, Pamplona, Minalabak, Bula, Balatan po sa Kabuhi. Okay, tapos po syempre ang pinaka-highlight po si distribution kan mga CROAS, itong Certificate of Land Ownership Award. Alam po si mga ibang agrarian award ng mga beneficiaries, may pa pong titulo. So i-award po yan 2,000 of them will be awarded. Mali po sa mga iba-ibang ARBOS or farmer beneficiaries sa anong na probinsya kang Camarines, kang Bicol Region. Paano po ba pagpili po sa gabos ng mga recipientes? Ang mga agency po, ang mga heads of agency po ang nagpili sa inda, based po siguro naman sa mga pangangaipunin nila or sa kahaluyan na nila nagkakapot ng daga. Okay ma'am, sa pag-abot ni PBBM, isa po ang mga expected na kaibanan niya ngunyan? Ang nakaibanan niya po is Cabinet Secretary po Hanggar, si Secretary Conrado Estrella III, Secretary po ng DSWD, Rex Don Gatchalian, and Secretary po ng DA, si Secretary Francisco Chu Laurel, as in po si Secretary Benjamin Abalos Jr. kang DILG. So yun po yung mga in-expect ng Cabinet Secretary na mainit po rin bago po si BBBM. Okay, Ma'am Lisel, thank you very much po. Thank you so much po. Thank you. Okay, Canada Philip, diyan baga si Ma'am Lisel, ano niya ito pinagparaabala, makinyanig siya nagpaparam. Kadako pinagkakalikot ang sa cellphone na talagang kadako kan sa iyang mga kinakaulay. Verbal man o kaya sa pagipukan komunikasyon. So expected mga nasa pero ito 3,000 plus, 2,000 plus na mga beneficiaries pinaglalauman ngunya na pagkaaldaw karon daw Philip. Kung anong oras maabot ang satuya pong presidente, warani nakakaaram kayan. Schedule ko ta, mainot siya digdi sa Kamsur ngunya na aga and then masunod dyan sa Albay. Kaya nga ni na bago sa venue kasudma kahit sa Media Summit, imbes na Albay Astrodome, ginibo sa Sarong Hotel, Sarong Convention Center, itong Albay Astrodome, duman man gigipuhon.
ini pong kaparehas na aktibidad. So magayon ini sa Ronda Philip and ngunya na pagkaaga padagsa yaw na po ang mga kadako na mga kababayan tarong na ang mga beneficiaries kay ni digdi po sa Kamsur and Bicol region. So nagarabutan mga kuyan, mga VIPs and pag-abot sa seguridad paglaog pa ng Karondang Philip sa Banuan Kanpili urog na palaog sa Capitol nakahilera na dyan ang mga kapupulisan. Talagang higot ang seguridad ang mahiling sa mag-ibong na parte, mag-ibong na lado kan kalsada, yaon po ang mga nakahilera ng mga kapupulisan. And di mismo sa pinaka-venue, mas grabe po ang bilang kan mga autoridad para po sa pagtaong seguridad sa mangyayaring aktibidad ngunya na pagkaaga. And di sa location, pano naman po, haros pano na po ining venue. First time ko ini na makalaog, digdi po sa Fuerte Sports Complex. Sa laog ini kan provincial capital, bagong di pa ini na haloy, dakulaon man, ini pong sports complex na ini, kuyan pati full air condition, Karondang Philip. Talagang puwerte. Harasahas. Ate Glenn, talagang puwerte? Puwerte ang lipot. Puwerte ang lipot. Kung saan, maski kadakol na kang tao, pero maliputon pa ng digdi sa location. Talagang, kuya digdi, puwerte. Good morning po. May nahili ako digdi official. Sarong wapitong official kan PNP. Okay. So, yan muna Karondang Philip. Ang tutuyang informasyon, kadakol naman ka sa tuyang pag-ariba sa lado kan media na may kuyan lang pinag-designate na lugar kung dapat dyan kami. Kaya pwede ining kuyan, kung sain-sain, may lugar lang, digdi po sa laog kan sports complex. So, sa lado kan uniform personnel, kadakol, sa lado kan mga nakasibilyan na mga autoridad, midbid man yato, kadakol. Pero, simple yun lang sila dyan, sa gilid. So, yan ang sitwasyon dito po sa location. Salamat kay Ma'am Lizelle Matangay, PIA Bicol, na kaulay niya to, ngunya na pagkaaga. So, yan ang sitwasyon di Karondang Philip sa Fuerte Sports Complex sa laog kan provincial capital sa Banuan Kanpili, Kamsur. Ang mangyayari pong pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos para po manaonin mga kagamitan sa digdi sa mga kababayan ta na mga paratanom sa Bicol region and syempre mga land titles and kadakol pa mga benepisyo na pwede pong pakinabangan na gayo kan sa kuya po mga kababayan. So yan ang informasyon gikan sa location. Glenda Villanes reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon and koneksyon ka na pag-abot ka na sa tuyang presidente, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. digdi po sa riyon ka na Bicol. Siyempre may mga pagbabagoan na itinerary ka na sa tuyang presidente, lalong-lalo na nagbuburobago man ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero ang pinaka-schedule niya, mainot pala digdi sa probinsya kan Camarines Sur, antes dyan sa probinsya kan Albay. Bayan antes mo kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko, kaya ninintain ko na ang Yiling. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay
ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care,
ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care! Kidney Care! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 Healthy Habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguan na kitang 17 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Ako pag naromdoman ko ang pamilya Villar, poon ki dating Senador Manny Villar, ki Senadora Cynthia Villar, tapos ki Senador Mark Villar, yaon pa si Camille Villar. Naromdoman ko Supreme Water. Tapos ito man si dating Senador Manny Villar, itong patinampo sa subdivision. Yan man si Senadora Cynthia Villar, itong rice tarification law. Dakol po sindang nagkakaharaman, digdi sa satuyang nasyon, may mga bilman na pinapakinabangan. Kan maging secretary kan DPWH si Mark Villar, kadakol man siya nagkaharaman na mga ipinag-implementar na proyekto, lalong-lalo na sa mga patinampo, sa mga buildings. Kaya lang ibabagaan na namamatian man kan ibang mga kababayan niya to. Lalong-lalo na pag nasa sambitan itong manunungod sa rice tarification law. Na author si Senadora Cynthia Villar. Kaya nagsakit sa pagbuhay kan mga paraoma. Kan pinaburan na pag-i-import nin bagas digdi po sa tuyang nasyon.
napaboran so mga dayuhan ta siyempre kung are na nasyon ang pinagkukuan kan mga imported na bagas. Iyo ang nakikinabang. Ang masakit pa duman ta so ibang mga yaon sa gobyerno na iyo ang nagpapaagi kan importation, siyempre dahil may iwasan na alangan man ngayang dahil man nga kami makakuha. Tapos, ang nangyari po, mas barato pa sa mga imported na bagas pag kadakulan ini-import sa ibang nasyon. So, bagas kan Pilipinas, so mga produktong hali sa Pilipinas, biglang buminagsak, so presyo kan paroy, hasta so presyo kan bagas. Naging ugat itong rice tarification law. Apektado sa National Food Authority, nagbawas din mga trabahador, sa halos dahil na nga ni po nagbabakal din paroy, so National Food Authority, siyempre alangan man magparabakal din paroy, mayo ng mabalad, mayo ng mga tao. Pero ang nangyari kaya duman sa rice tarification law ang napaboran duman, so iba mga local government units yun na sanaan may diretso na magkuhanin o magbakal nin bagas sa National Food Authority kung igwanin kalamidad kung pirang tonelada ang pwedeng bakalun kan mga LGU. Tapos, ang masakit pa dyan, ginagamit sa politika. Mayo manin kalamidad, nagre-relief. Namak mong mga kalukuhan po yan sa gobyerno. Kan ibang mga politiko, digdi po sa satuyang nasyon. Maparabakal nin mga bagas o LGU, pinapalapa. Tayo luluwas pag-aranin ang eleksyon na ipapaagi sa relief. Nganit sabi kan ibang mga kababayan niya to, ano nga yata nagpapara-relief, mayo man kalamidad. Wasang pambanwit boto. An po ang dipisil. Tapos, siyempre, so iba harabo ng mag-uma. Nadisganar sa mga paraoma niya to. Kung papaano na so presyo ka na paroy. Binabakal so paroy, barato. Alagad pag nagiging bagas na mahal. Ultimo nga ning ata sa kabinlod, mahal na. Alagad so paroy na yun na mayor na pinaghahalian kan bagas sa kabinlod, kan ata. Barato, kumbaga da i-balansi. Ini po ang nagiging problema kan mga parauma niya to, digdi sa tuyang nasyon. Although kadakol man na pinagsasabing ayuda ang Department of Agriculture para matabangan ang mga nagtitios niya itong mga paratano, mga parauma, digdi po sa tuyang nasyon. Ang masakit pa digdi, tapig paparadilensyahan po kan ibang mga empleyado kan Department of Agriculture. Lalong-lalo na pag pinaagi pa sa local government unit, siyempre matabtab man. So LGU, ang masakit pa dyan, nagpipili. Nga, bako inis sa tuya. Kahit nga pagtauan, igwa pong mga arog kaya na nangyayari, digdi po sa tuyang nasyon, sa mga LGU. Grabe ang pamumulitika, pati ang programa kan Department of Agriculture. Bagay, bako sa naman mga programa kan diyan ginagamitan ni na sobrang pamumulitika digdi po sa tuyang nasyon. Halos gabos na proyekto nag-aagi sa manlain-lain na ahensya po kan sa tuyang gobyerno and pigdidirilinsyan kan iba niya tong mga politiko, tapos pati ang kontratista. Kaya paano po
mag-asensoan sa tuyang nasyon pag-arog kayan ang sistema ka na paggugobyerno digdi sa Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kumbaga hanggang noarin mami-minimize ang korupsyon ta day man na totalmente basta mahali. Dating Presidente Rodrigo Duterte parasabi na kaito, nagparataram na ngaya. Kumbaga lilinigon ang gobyerno, babawasan ang korupsyon. Mala, anong nangyari? Kabaliktaran. Ito pala pagtukaw niya, sindaan mananalasa. Kung ano-anong mga nangyari po sa nasyon Pilipinas kana presidente dating Presidente Rodrigo Duterte. Kundi dahil man pwedeng ibasol sana sa iya sa mga nangyari. Pati mga negosyante, pabor na maray. Dahil pangani i-eleksyon ka ito. Naaraman pa sana na makandidato bilang presidente dating Presidente Rodrigo Duterte. Nagkukupa-kupa na sa mga negosyante. Iyo ngayon bagay sa satuyang nasyon na maging presidente tayo maibabangon ngayon ekonomiyan Pilipinas. Kung ano-ano po bagan mga pigparataram ka ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte na sa iba nangyari man pero kadakli. Pinasakitan ang mga Pilipino. Kampanya laban sa illegal na droga. Tapos itong tinarampa niya na ngaya pag ako naging presidente, dadaraon ko ang bandera ka na Pilipinas dyan sa West Philippine Sea, ipaglalaban ko. Anong nangyari? Ito pala, isasangra sa bandera kan Pilipinas. Sa nasyon kan China. Papaboran sa nasyon kan China. Kaya mga tao mo niyan nag-iisip na ay iba nagbabarasol na. Una man ngaya si dating Presidente Rodrigo Duterte tul-tul so ginibo sa Pilipinas. Mas malala pa palan ngaya sabi kan iba. Mas malala pa nga sa ginibo ka na dipuntong dating Presidente Ferdinand Edralin Marcos. Kumbaga, ang mga Pilipino kaya kung minsan mayo man pong karayaan. Hadaw, ang ibang mga opisyal niya to kan gobyerno. Ang ibang mga senador, congressman, may mga kaso baga. Nasintensyahan na tapos pinapalibre arog ki dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo kadakol baga anday kumbinsido duman sa kadramahan kay ni ginibo pang Speaker of the House naging congressman pa tapos nawara na so gakod-gakod sa liog kadakol pa po na mga senador digdi sa satuyang nasyon may mga kasong plunder pero para palibre alagad nakabugtak sa lena non-bail ano ta nakakapagpiaransa kaya ini pong kumbaga justice system sa Pilipinas sagkod na day nababago kun isay sumakwarta isay an may puder iyo baga marhayan kamugtakan tapos kung nagkakagulo-gulo na sa Pilipinas madurulag lang mapasiring sa ibang nasyon nagpapasiram-siram dara sa kwarta kan na mga Pilipino so iba kaso iba dyan mga kinurakutan man
minsan ang ibang mga Pilipino disganado sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Tapos pagpapara sa bihon kan mga nasa puder, ay kunya na ngaya lalong-lalo na yung mga para sorosorbe. Ay nag-aasinso na ngayaan ekonomiya kan Pilipinas. Kaya man sinosorbe, so kapag tiusan kan mga Pilipino sa barangay, sa sorbe nga ni kan Philippine Statistics Authority, digdi po sa tuyang nasyon, kadakol na mga standby na mga hobbies ngunya na mga mayong trabaho. Milyon! Epekto pa ini kan nakaaging pandemic o itong COVID-19. Tapos ngunyan may mga nagluluwas na naman, naigawan naman ko ng flirt variant. Ay, may COVID na naman otro. Dahil na po nagtutubod na gayo kaya na ibang mga Pilipino. Kumbaga naraya sinda duman sa pandemic na ito na nakinabang na marhay ang nasyon kan China. Kumbaga naging negosyo na bakal so alcohol, so face mask, so mga thermal scanner, kung ano-ano pang mga panlaban sa COVID. Pag pigparapalakop na naman ining mga flirt variant ko nung ining COVID, dahil naman po matubod ang mga Pilipino. Sa ultimo nga ning mga ngod, dahil man nagtutubod kan COVID kan panahon, tamayo man mga ngod na COVID. Basta nga kita ngod magpereg. Oh, nung ngayang COVID. Nangyari kaya nga kitan COVID. Yan po ang realidad kay itong COVID-19 pandemic. Mas dakol po sa nakinabang sa tuyang gobyerno kaysa duman sa mga natabangan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Pana po kita nga 32 minutos makalampas na alas 9 din pagkaaga. Pero tinatawan man marhay na panahon si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagbisita kay naman digdi sa Rion kana Bicol. Maray nga ni si Presidente Bongbong Marcos day nagpaparabalon-balon. Kung arog kan ibang politiko, ay day ko yan, pagpara dyanan. Ang lugar na ngayon, yaon nga dyan sa kalaban ko. Saka, kumbaga, ini si Presidente Bongbong Marcos, Pino, ang hero. Nagpaparataram nin kung ano-ano. Kung arog ka ito kan panahon ni dating Presidente Duterte na kung ano-ano ang mga pigpaparataram. Nasabi kan mga hobin na suway sa awak. Sabi kan mga millennial, para gam mo suway sa awak. Pero po ito sa nakaraot kan kumbaga sa pagtubod kan mga Pilipino sa dating presidente kay dating Presidente Rodrigo Duterte kan nagpaparataram na kung ano-ano. May kaiba ng lamuda, pambabastos. Dapat pag ika po sarong public official, ipahiling mo ang marahay na pag-uugali, ikaan maging ehemplo, modelo, pangarugan.
kung at ikanaan leader kan nasyon, kung ano-ano ang pigpaparataram na bako naman makatutubod sa mga namamanwaan na Pilipino. So, bala ka bilib sa ibang negosyanteng na ambunan kayo. Kaya minsan po ang Pilipinas, pirming ang iniisip ka na ibang mga kababayan niya to, lalong-lalo na itong nasa laylayan, no rin daw nga mababaguan Pilipinas. Ang sistema kan gobyerno. Ano nagpaparating ang sinda sa langit, isa daw nga makakabago. Mayo po ibang makakabago sa sistema kan gobyerno kan Pilipinas. Mga Pilipino man sana. Kita man sana. Kunday babaguhon ang ugali kan lambang saro na pag-i-eleksyon ibong-ibongan kabig. Ay mayo pong mangyayari sa Pilipinas pag-arog ka ng sistema. Eleksyon, maray sana abubasang. Ipahinanyog man daw niya itong mga naging pakikipag-ulay man ni Senador Mark Villar sa mga miyembros ka na media digdi po sa Rion ka na Bicol. Mabalik-balik dito sa Bicol dahil ng sekretarya po marami po tayong projects dito sa Bicol, kaya unang papasalamat po ako sa lahat ng Bicolan dahil marami pong sumuporta sa akin. Ayos ko lang iparating sa lahat ng Bicolanan na makakaasa sila sa aking suporta, sa suporta ng aking pamilya. Mas maraming projects po sa Bicol. Dahil naniniwala po ako sa potential ng Bicol bilang isang business, tourism, and of course agricultural center. At syempre nandito po ang napakagandang Mayon Volcano. Naalala ko po nung pupunta ako dito parati ako nagpapapicture sa Mayon Volcano sa mga projects ng DPWH. So makakaasa ko kayo na lahat ng kaya gawin ko para lalong unlad ang Bicol region. Palpakan natin si Senator Senator. Yan po ang naging halipot sa ng mensahe ni Senador Manny Villar kan sa tuyang nasyon. Pero may binutasan siyang tataramo na subot dahil na siya mga kandidato liwat. Dahil ko aram kung dahil na mga kandidato liwat pagka senador. Basta dahil na siya mga kandidato. Ito ang sabi niya. Pero ang mga kandidato na si Camille Villar. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Abangan ta na lang kung ano ang mga masunod na kabanata sa pamilya Villar. Minsan po ang mga politiko digdi po sa tuyang nasyon ang iba pag nagtataram tindido na daina tapos biglang naiyo biglang nababaguan na desisyon. Dahil mo na magparataram na patapos, tanganing dahil masusudyan kan mga namamanwaan. Dyan, sige, ang sabi na dahil na mga kandidato, ito palang pakyeme. Pabebe pa ang iba. Kunwari man sana. Pag abot kan panahon, biglang na kandidato. Yun na yan, so birik-birik ang tambod. Kaya minsan nasabi man na ibang mga tugang niya tong itom
Kaya agta maloko. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Mauto ngayangod. Nagpagirumduman ang Department of Health sa mga pet owners na iwasan ang paghadok o pagpapahadok sa indang mga atama na hayop. Arog kan ayam, ikos, dahilan sa delikado na pwedeng makuha sa laway kan o kaini daw sinda iyon bakunado. Sinabi man ni Health Assistant Secretary sin spokesperson Albert Domingo na maraot ang laway na pwedeng makalipat sa tawo. Arog kan mga kamrang asin kagat dahilan ta nagdadaraman inini na nakakagada na rabies. Apera pa man sa rabies, delikado man ang darang mikrobyo kan liwoy kito ayam asin upos. Ana rabies iguanin na 100% fatality rate, kaya delikado asin day dapat na pag basta-basta. Importante man subot na mahiling kan doktor o nurse sa Animal Bite Center o pinakaharani na ospital ang sitwasyon para maaraman kung kaipuhan tawanin post-exposure. Propel access o bakuna dahilan tan sintomas kaini pwedeng mag-abot sagkod sa sarong taon bago mahiling o marisa. Paglilinaw pa man na pwede man na marahay ang lugad pero ang virus ang dikit-dikit man subuot. Depende kung gaano karayo sa payo ang kagat asin pag nakaabot na sa utak, anhuri na ang dapat o ini anhuri. Asin delikado na mag-abot sa kagadanan. Sa datos man ka na Departamento kan Salud may 169 kaso nin rabies na nailista sa nasyon sagkod kan Mayo asin 160 man sa indaan nagadan mientras na pinag-aaram pa man ang estado kan Siam na iba pa. Mas halangkaw man ini ni na 13% sa 150 kaso na nailista sa parehong panahon kana taon 2023. Pinakadakol man sa mga kaso iyan nailista duman sa Sok Sargien, pinagsundan man kana Calabarzon asin man kan Rion kana Bicol. Ano ba man kaya nakikipaghadukan pa sa ayam, ikon ikatinakab, yan ang problema. Narog ka itong sa bato, mabuot niyang ayam ito. Mala, tanananak abbalan, tapos positive sa rabies. Pinagtukudan man ni Camarines Representative El Rebella Perte ang resolution ni Commission on Elections Chairman George Garcia na idiskwalipikar asin kasuhan ang mga kandidato na magamit kan AL asin DepPIC technology sa maabot na 2025 midterm election. Nag-uyon man si Villaperte sa sinabi ni Garcia na posibleng abusuhon ang bagong teknolohiyang ini para sa fraudulent misrepresentation kan mga kandidato sa kampanya. I agree with Chairman Greg Garcia that the use of DepPIC technology with malicious intent would subvert the very purpose of campaigns, which is for the electorate to have enough time to know full contenders sufficiently and truthfully.
so our voters can make informed choices come election day. Dagdag pang pahayag ni Villaferte. Nakiulay man si Villaferte kag Garcia na rikasan ang plano kaini na maglaog sa Memorandums of Agreement sa maniba-ibang online platforms tanganing marikas na mako asin mahali ang mga deepfake contents. Sisay ang nagigibo kaini. Pero gibo-gibo man sa nini kan mga politiko. Na dyan, malaog po itong lawbreaker. It is important to approach all with caution and responsibility, making sure that it is used an ethical and transparent manner, sabi pa kan congressman. Being the latest disruptive technology, all has to be dealt with by our government in a cautious and responsible manner, especially when it comes to our electoral system. Ginagamit na subuot ang mga AL tools arog kan image generators and voice cloning software sa maniwiwang party kan o kinaban tanganing mairani ang mga kandidato sa mga botante. Pero pwede man subuot na abusuan ang paggamit kay ni asin parauton ang imahin kan mga kandidato. With the way and speed that any information or image can so easily be spread through social media, I can't imagine how pernicious its impact could be on our elections if the COMELEC were to allow the use of AL and deepfake technology in 2025 onwards. Given that Filipinos are among the world's foremost users of Zoom or SOCMED o ining social media platforms such as Facebook, TikTok, Messenger, Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram, and X formerly Twitter. Dagdag pa ka ini. Ayun na ini. So, pinag-tukar duman sa second Bicol Social Media Summit. Sinabi man kan congressman na kaibahan sa mga prominenteng biktima kan all-generated misinformation o deception. Yun sinda American President Joseph Biden asin na pinagribayan kaning si Donald Trump. Ukrainian President Volodymyr Zelensky asin magin si Pope Francis. Pambira pati ang Santo Papa nakabali na. Santissima Trinidad. Report! Bueno, nagbabalik si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Oh, go ahead, sister. Go ahead, tabi, Ate Bane. Pambira na riribong ka kan numero nindo ay. Sino ba talaga sa inyo, mga ngod? Pero nagre-ribay-ribay lang kaya anin kamot. Pag-apo di kong sister, dahil nalagod naglaog. Grabe man ngunyan, ang gabat kan bulos kan trapiko sa siyudad kan Naga na namamatean ngunyan. Ay haloy na yan. Na mamatean na kan mga namamasada asin kan mga pasahero ang sobrang gabat kan bulos kan trapiko ngunyan sa siyudad kan Naga. Lalong-lalo na tamaabot paan sa tuyang presidente. Sigon ki RJ Bruqueza, presidente kan Robinson's E-Trike Operators Drivers Association, pag-abot kan alas 7 sagkod alas 9 nin aga, sobrang traffic na, lalo na ta paghapon na. Apera sa naobserbaran ang pagdakul kan mga lulunadan, lalo na ang mga pribado, dakulpaman ang mga nakaparking na mga lulunadan sa gilid-gilid sa naman kan tinampo.
Yan nga ni sa mga oro iskinita baga dyan, puro na sa nakaparking kun minsan ang mga behikulo. Ako pag naglalawag ako di sa may Panganiban, ang pigpapara atuman man ka dyan kan PSO sa kapulis, itong mga yaon dyan sa well clump area. Pero itong sa mga eskinita na halos mayo ka ng maagihan, na ibong-ibong ang mga nakaparking, na maninda pinapaharali. Yan po ang problema, Syudad Canaga. Siyempre, sa pagkakakwartahan, pagdadako po, siyempre, guyan penalidad. Kung maklamanan sa indong behikulo, duman sa mga well clump area. Diyan kaya sa mga oro eskinita, kung mag-clamp sinda, siyempre, pwedeng magrason. So, may sadiri kan behikulo. Ay, bako man ngayon yung well clamp area. Baka ikasuya pa sindang mga paradakop. Sabi pa digdi, dakol paman ang mga nakaparking ng mga lulunadan sa gilid-gilid sa naman kan mga tinampo lalo na sa parting diversyon, Panganiban, asin kasentruhan. Sigon man kay Margie Palma nagtatrabaho sa syudad, daga Dalipay, Milaor. Nakulang abala subuot sa trapiko sa trabaho, lalo na halos nag-aabot nin 15 hasta 20 minutos. Halos balan makabangang oras na. An abala sa biyahe. Maamay ka man na magmata asin magpakarhay para sa trabaho, mahuri ka man giraray dahilan sa grabing traffic. Mientras na naging kontrobersiya man ang bagong rota sa syudad tanganing mabawasan ang trapiko, asin dagos naman ang traffic assistance sa naunang bita ng syudad. Dakol na bagang mga pigparagibong traffic scheme sa Syudad Canaga dahil man na-resolveran ang pagkabuhol-buhol kan traffic sa mga tinampo dyan sa Syudad po Canaga, lalong-lalo na ining mga mayor na inaagihan. Igwa pa nga ning mga traffic lights na mga naging dispalingado, taday man nag-asir na gayo. Nagparagastos sa naman ang Syudad Canaga. Kumbaga sayang kan kwarta pong ginagastos. Mga programa para maresolveran ang grabing traffic sa naunang bita ng syudad. May epekto po ini sa liderato ni Mayor Nelson Legacion. May nako apati kitang informasyon na subot ang utang palanka na syudad ni Naga nasa 750 million pesos. Imagine. Kundi depende naman yan, baka may mga nakinabang man kan 750 million. Kung sa naman si Mayor, siyempre, dahil man ma-aprobaran ng pag-utang kung dahil kabali ang sanggo ng panlungsod. Sa pangingenot ni Vice Mayor Nene de Aces. Kaya subot nagpasorbi sa Syudad Canaga. Nagbaba na maray ang rate ni Mayor Nelson Legacion kumpara kay dating Vice President Lene Robredo. Kadyan pati sa Syudad Canaga, ang mga namamayag pagbaga dyan, ang iba bako man taga-naga. Ang iba taga-buhi. Igwa pang taga-Kalabanga. Igwa nga yung taga-Libmanan.
dyan naman mga naka-star. Yawa sinda ba kung mga taga dyan, propyo. Ano ba, mga marhay man ang gibo. Kan enot, pero ngunyan, iba na, so nagluluwas na gibo. Tapos pinaggigibuhan man, baka ni pagibu-gibu sa naman kan mga kalaban sa politika ni Mayor Nelson Ligacion. Yaw na po dyan ang problema kan alkalde kan syudad kan Naga. Paano lang kitang 6 minutos antes po kitang magpaaram digdi sa tuyang programa. Eh na baga nagbalik so to sister. Pati kaya ako nariribong kung isa'y talagang malaog naman sa duwa. Ini totoo na ni. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Pinaghahalat-halat na lang ang pagabot ng tutuyang presidente ng Pilipinas sa Bongbong Marcos. Pero pinagpunanaan na programa digdi sa Laucanon Sports Complex sa Ngunyan. Yaw na po siyempre ang tutuyang po Gobernador Luigi Villafuerte, si Kong Mix kan 5th District, yaw si Kong LA. Yaw naman dito pinaghahanap po kasubago si Ma'am Minia Taduranta di Karandang Philip. Yaw na naman senutan. Yaw si Secretary Laurel kan DA. Yaw si Secretary Gatchalian and iba pa ng mga pagdariba. So, syempre, pinag-acknowledge sinda kay Dipong MC. And nagtatara mismo si katuyang kababayan niya Taduran karandang Philip. Katatapos na itong performance kan kuyan, cultural dancers kan Kamarinesura. And may naman siya, may pagkaya niya pumasabi ko na anong oras maabot si Presidente Bongbong Marcos. So sa kanyan, pinagpunan na nga, ini pong programa, pinunagdag po kan kuya, ini pong Philippine National Anthem at sa ini kan Bicol Heritage Singer. Siyempre, ang welcome address ni Governor Luigi Villafuerte at mensahe ni Oracha ni Congressman El Rey Villafuerte ng 2nd District at mensahe ng Secretary ng Department of Agrarian Reform, Honorable Conrado Estrella III, and awit ng pasasalamat sa pag-ipunikan grandchildren of the ARDs. And at dyan, pag-iaw na po ang Presidente, siyempre magkakaigwa kayo pong turnover of completed funds to market roads, distribution of clothes and e-titles, ceremonial distribution of funds to be received by vice governors or duly designated representatives, and syempre, introduction of the President sa pag-ipon ni Honorable Conrado Estrella III, Secretary ng Department of Agrarian Reform. And then, ang mensahe, yun ang pinaghahanap kang gabos, mensahe ni Presidente Bongbong Marcos, oratyan lang, pag-iaw siya, and then awarding of Agila, tapos photo opportunities, at siya yan, pag-iaw na po ang satuya pong Presidente. So, naghahanap kita kung anong oras yan, at mahantabayan niya to, ipapaabot ako na napan sa iyong mensahe para po sa karaman, kan mga nagantapay sa tuya. Ano si Gani, sabi ko, si DAR Undersecretary for Support Services, si Secretary Rowena Niña Taduran. Nagtataram siya sa Enutan. So yan ang sitwasyon, Karanda Philip, haros panuna po. Kadakon ng mga kuyan, beneficiaries ng Sports Center sa mga oras nila. So, yan muna. May para sa pinaghahanap-hanap sa PBBM. Nagkakaigwa po rin sa kulo. Pero may pakulo na naisipan si Secretary Minia Taduran para po di man masyadong kumbaga malangkas ang mga yaw ligdi.
So yan muna ang sitwasyon. Ikan din sa location, karon na Philip. Ini man si Glenda Piares reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Perte Sports Complex sa Capitol Pili, Camarines Sur. Hindi sa iba naghahanap na ba kan Kapitolyo? Ay na daw sa Kapitolyo. Ay pa kaya nahaman so pag-ong pigpapagibong Capitol. Naglaog mo na ito sa kontrobersiya. Pero ito sa pinaglalaban ni dipuntong dating Congressman Rolando Andaya. Saka ni Mayor Tomas Bongalonta. Nasabi kan iba, Mayor Tanggalonta, tapi papara tanggal-tanggal. Diyan sa Banuan po kan pili. Duman nga ni sa probinsya kan Albay. Nagkangalas man ako duman sa second Bicol Social Media Summit. Tamayo baga si Mayor Geraldine Rosal. Ano daw niya ako tada inaimbitaran an alkalde kan Legazpi City. Na iyo binyo kan sinambit ng okasyon. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares. Alada technical si James Oco. Information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Naman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.